Chala! Head Chala! Hello, what's up guys? Welcome sa aking channel. Nandito ang inyong lingkod na si Silverge para magpakita ng isang toy review. So itong nakikita nyo na figure is a Bandai figure na Dragon Stars series. So yung nakikita nyo sa loob ay si Super Saiyan Goku. This Super Saiyan Goku is a version 2.0. So nilabas itong version 2.0 na to sa series 13. So in this review, we're going to discuss about this figure and kung ano yung pinagkaiba ng version 2.0 na to sa version 1.0 na Super Saiyan Goku na Series 1. First natin na pag-uusapan is yung packaging ng figure na to. So nakikita nyo na yung front. So makikita nyo yung Dragon Star Series logo, yung name ng figure, yung Bandai logo, and yung Dragon Ball Super na logo. And yung makikita nyo na sticker dun sa right side, makikita nyo nakalagay is a new version. So since na nabanggit ko nga na this figure is a version 2.0, may mga enhancement na ginawa si Bandai dito sa figure nito. So mamaya pag-uusapan natin yan kapag na-unbox na natin tong Super Saiyan Goku na version 2.0 na figure na to. And also meron siyang nakalagay na sticker. So itong sticker na to is a toy sticker as a proof that this figure is a licensed figure made by Bandai. Pagdating naman sa taas, makikita nyo rin yung Dragon Star Series logo. Yan. So next naman is papakita natin yung gilid ng box. Yan, sa gilid ng box, makikita nyo rin yung Dragon Ball Super logo and yung name ng figure. And sa kabila naman, ito yung nagustuhan ko rito sa packaging. So, galing ni Bandai dito eh. Makikita nyo yung itsura ni Super Saiyan Goku. Yan, for every Dragon Star figures that you purchase, kapag tumingin kayo sa left side, makikita nyo yung art ng mismong character. For example, itong si Super Saiyan Goku, makikita nyo yung art niya dun sa left side ng box ng Dragon Star figures. And for me, nagustuhan ko yung ginawa ni Bandai sa packaging. And last, papakita ko is yung likod. Sa likod, makikita nyo yung mga characters na nilabas sa Series 13. So, ito yung mga nakasabayan niya. And makikita nyo si Super Saiyan for Vegeta, si Piccolo na naka-cape version, si cape version na Super Saiyan Gohan, si Krillin, and si Super Saiyan 4 Gogeta. Yung Super Saiyan 4 Gogeta na yan, yan yung pinakita sa Dragon Ball GT. So, in that series, nag-fusion doon si Super Saiyan 4 Vegeta and si Super Saiyan 4 Goku. Nung nag-fusion sila, yan yung naging resulta. Naging Super Saiyan 4 Gogeta siya. Yan, parang kahit paano for those na walang idea about this Super Saiyan 4 Gogeta. At isa, nagbigay ako ng onting information about this character. Ngayon, napakita ko na yung packaging sa figure na to. Bali, next time natin yung gagawin is i-unbox natin siya. So, papakita na natin yung contents ng figure. So, tara, proceed na tayo. Yan, so in-unbox na natin siya. So ito yung itsura ng version 2.0 na Super Saiyan Goku na Dragon Stars. And nung in-unbox ko to, ang kasama sa kanyang accessory is dalawang hand. For the size of this figure, so we're going to use the tape measure para masukat natin kung gaano siya kataas. Yan, so by measuring this, ang size niya is 6 plus inches tall lang siya. So, almost 7 inches na itong Dragon Stars na Super Saiyan Goku na version 2.0. For me, it's not bad for a 6-inch figure. For the articulations that it can offer, so unahin natin yung head. So galawin natin siya. Left, right. Yan, so kaya niya. So ibaba naman natin siya. Try natin ibaba. Down. So okay siya. Pwede natin siya iyuko. So try naman natin itingala. Yan. So kapag tiningala mo siya, so ganyan lang siya. So ang mangyayari kapag sinagad natin siya itingala, ang tendency matatanggal yung head. Yan. So dun sa pagtingala, hindi mo siya ganun masasagad kasi may tendency ganito yung mangyayari na senaryo. Matatanggal yung head. Pero maganda naman kasi kahit na natanggal yung head, nababalik mo naman yung head dito sa figure na to. Next naman is yung braso. So, namumove siya. Yan. Since na masikip siya, kasi hindi ko pa to totally na-articulate o nagagalaw. Yan. For me, okay siya. Pagdating dito sa braso, yan, naiikot to. Yan, nabibend yan. Ito, naiikot din. And also, na-up and down mo tong kamay. Kaya for me, okay siya. Pagdating naman sa bewang, yan, so na-ano siya, nabibend siya ng left and right. Pero hindi ganun ka-flexible. Yan, so hanggang dito lang yung limit ng articulation when it comes to bending the waist. Sa pag-ikot, yan, so naiikot siya ng 360. Yan. For the legs, yan, so okay naman yung articulation niya. For me, average yung articulation niya sa legs. Yan, so dito, okay din yung articulation niya. Yan. And also, pagdating sa paa, yan, naiikot mo siya ng 360. And nabababa mo na maayos yung paa. Yan, either na ibaba mo or itaas mo, no problem. So, let's talk about comparisons. Yan. So, yung nakikita nyo sa kanan is yan yung Series 1 na Dragon Stars na Super Saiyan Goku. Yan. So, marami tayong mapag-uusapan na pagkakaiba ng dalawang figures na to. So, unahin natin is yung body. So, for the body, kung titignan natin yung dalawang figures, mas malapad yung Dragon Stars na Series 1 na Super Saiyan Goku against sa version 2.0. Yan. From legs, pagdating sa muscles, mas malapad yung version 1.0. Pagdating naman sa colors, mas accurate yung sa version 2.0 against sa version 1.0. Kasi kung titignan mo kasi yung pagka-orange nung version 1.0, isa hindi siya accurate for me in my own opinion sa napapanood natin na Dragon Ball. Yan, so pagdating naman sa articulations that it can offer, nung ginalaw ko yung version 2.0, mas maganda yung articulation na i-offer ng version 2.0 against sa version 1.0. Kasi kung titignan kasi natin yung body, may advantage kasi kapag slimy yung body ng isang figure eh. Kasi makakagawa ka ng iba't ibang poses. Hindi katulad ng mga ibang figures na oo, malapad nga pero hindi mo magagawa yung mga extreme poses na gusto mong gawin. And last naman is yung ano, yung scalp. So kung titingnan natin yung scalp, mananalo yung version 2.0. For me, when it comes to accuracy, maganda yung scalp ng version 2.0. And pagdating dun sa buhok, for me mas gusto ko pa rin yung version 2.0. And pagdating naman sa body, kung titignan mo, ang layo ng pagkakaiba. Lalo na yung upper body. So kung titignan mo yung upper body nung dalawa, ang disadvantage lang ng ano ng version 1.0. So makikita natin to. So ito yung 1.0. So kung titingnan natin yung 1.0, makikita mo yung banda rito sa may shoulder part niya. Yan, makikita yung bilog dito. So for me it's a disadvantage for me in my own opinion. Yan, kung titingnan naman natin yung version 2.0, wala siyang ganun. So, for me, maganda yung pagkakagawa ni Bandai on putting better details on this Dragon Stars figure. Yan. Pagdating naman dito sa upper body dito sa part na to, so, ang layo. So, dito, parang itsura niya, parang ang laki ng damit sa kanya ng version 1.0. Pero dito, isa, sakto yung pagkakagawaan dun sa clothes ng part dito sa version 2.0 na Super Saiyan na Goku. Yan. Para kahit papano, if you see this both in the market, at least may idea na kayo kung ano yung pagkakaiba nilang dalawa. But then again, it's your choice pa rin naman if you're going to go with the version 1.0. Lalo na for those who are aiming just only for the character and not for the details or features that it can offer. Besides this Dragon Star series na Super Saiyan Goku, question, may nilabas pa bang ibang toy line na Super Saiyan Goku? So the answer is yes, may nilabas pang ibang toy line yan. So if you don't want a Dragon Star series figure na Super Saiyan Goku, you can go for Master Grade Figure-rise or MG Figure-rise. Yung MG Figure-rise, kapag tinignan mo yung loob ng box niyan, so makikita mo sa loob is mga runners. So model kit yung MG Figure-rise. So kapag binuo mo yung MG Figure-rise na yan, kapag kinumpare mo rito sa Dragon Stars, ang advantage kasi ng MG Figure-rise, mas malaki yung Figure-rise against dito sa Dragon Stars. And also, kapag tinignan mo yung ibang parts niya is may inclusive siya or may kasama siyang ibang accessories na hindi na i-offer ng Dragon Stars. If you don't want MG Figure-rise, you can go for Figure-rise Standard. Yung Figure-rise Standard, ang maganda kasi sa Figure-rise Standard, ang size niya is 7 inches tall yung Figure-rise. So, halos same lang ng laki ng Dragon Stars yung Figure-rise Standard. And ang advantage ng Figure-rise Standard again sa Dragon Star figures, may kasamang effect parts yung Figure-rise Standard. So yun yung magandang na-offer ng Figure-rise na hindi na-offer ng Dragon Stars. Kasi kapag binili mo yung Dragon Stars na figures, walang kasama mga effect parts yan. So if you don't want Dragon Stars, kung gusto mo na ganyan yung laki, around 6 or 7 inches tall na may mga kasamang effect parts, lalo na kung gumagawa ka ng photographies, go for Figure-rise Standard. And also, Figure-rise Standard, model kit din yan, same as MG Figure-rise. Yan, so kapag kinumpare mo yung MG Figure-rise against sa Figure-rise Standard, in terms of size, mas malaki yung MG Figure-rise against sa Figure-rise Standard. Pero pagdating sa articulation na na-offer, mas better yung Figure-rise Standard against sa MG Figure-rise. If you don't want a Figure-rise Standard, kung gusto mo na figures na mas maganda yung articulation and details na i-offer, go for SH Figuarts. So, sa SH Figuarts, dalawang klase ang nilabas yan. So, isang regular release and isang SDCC exclusive na Super Saiyan Goku na SH Figuarts. Yan, so, anong pinagkaiba nila? Well, the answer is yung box and yung color. Yan, so, ito yung nasa picture. Mas maganda yung na-offer niya na articulation. And also, yung details niya is maganda rin na na-offer compared sa mga nabanggit ko na MG Figure-rise, Dragon Stars, and Figure-rise Standard. Pero ang problema lang dito sa SH Figuarts na Super Saiyan Goku, parang katulad din siya ng Dragon Stars. Wala tong kasamang effect parts. Pero ang advantage naman ng SH Figuarts na to against sa Dragon Stars, may kasama tong face part. Sa Dragon Stars, wala. So, yun yung pinagkaiba nila. Pero kung sa size, kung pagtatabihin natin ang Dragon Stars against sa SH Figuarts, mas may kalakihan ang Dragon Stars against sa SH Figuarts. Yan. Para tis kahit papaano may idea na kayo na just in case makita nyo itong mga nabanggit ko sa merkado, at isa, meron na kayong choices kung what type of Super Saiyan Goku are you going to collect. And that's it. I hope na this review is nakatulong sa inyo in your hobby needs. For more updates and reviews, like and subscribe to my YouTube channel, Verge Kevin Omali, and also like my Facebook page, Silverge Toys and GUNPLA Family, para maging updated kayo sa mga susunod ka pang gagawin na toys or GUNPLA reviews. Kaya hanggang dito na lang tayo, guys. Maraming salamat po sa lahat ng mga nanood. Happy collecting to all, and God bless. Kaya huwag kayong mawawala hanggang sa muli natin pagkikita. Paalam!